Ibang-iba na ang lipad ni Tisoy Cheneng. Matayo. Hindi itong lugar niya. Iniwan ko ng tundo. Hindi na ako babalik doon. Dito ako. Clash. Big time. Tisoy, hindi mo binabasa lahat ng angulo eh. Tingnan mo, kapag hawak natin ang tundo, maraming gamit sa atin yun, di ba? Pwede natin pagsama ng drugs. Ngayon, sa laki nun, marami tayong pwede gawin ng karo. At marami pa tayong puso doon. Magandang tagpuan nyo kapag mainit sa atin ng mga parang, di ba? Yan ang hirap sa'yo, Duban. Gusto mong saklawin lahat. Ipababayan mo na lang yung ibang teritoryo doon sa mga small time tulad ni Ninong. Diyan ka mali, Tisoy. Hindi small time si Ninong. Mabuti lang hindi pinagtitipan ng iba natin natin dahil pag nagkakaroon, malamang wala tayo dito. Lupa lang si Ninong. Tayo kanya. Kapag ginusto natin, parang tayong titulo sa sagasa sa kanya. Yan! Yan, Tisoy. Yan ang gusto ko sa'yo. Alam ba? In the near future, the world comes to an end. Pare,